Hey guys! Another buy na naman sa Shopee. So ito nga nabili ko Hodek Mini Portable Washing Machine with Dryer. At ito ay 4.5 kilograms. Meron siyang automatic blue light sterilization for baby clothes or pwede na rin sa undergarments or socks or kahit ano lang. Basta hindi dadami ng 1 to 3 na clothes na ilalagay mo. So, ito nga, bumili na rin ako ng extra Tide Pods. Hindi siya actually Tide Pods, pero ayun kasi yung nakasanayan ko. Pero, 3-in-1 na siya. Nabili ko rin dun sa Hodek store. So, ito, lagayan ng tubig if gusto mo direkta sa gripo. So, ito na nga. Ayan, nakalagay, oh. Tapos, ito yung saksakan niya. So, 3-port siya. So, ginamit namin yung extension. So, ito nga, pinapakita yung water level, yung dryer. Ito, damit ko muna, sinuot ko today. Dress lang siya, tapos di naman ako masyado napawisan, kaya go na. So, kuha ko ng 2 Tide Pad. Pero dapat, ano lang yan eh. Okay na siya ng mga isa lang, kasi super bula. Pero ayun nga, 10 minutes yan, let's go! So, ayan, nakita nyo na may blue light siya. Sarado muna natin. And wait for 10 minutes. Ayan, medyo mabula na rin. Dapat pala isa na lang nilagay ko kasi masyado mabula. At tapos na. For dryer na. Ayan, ibababa nyo lang yan guys. Kasi automatic rin siya. Ayan, medyo mabula. So, ayun guys, i-flat nyo nga siya para madry siya ng maayos. And lalagay na natin. Unting ikot-ikot lang and then spin na and close nyo para hindi maingay. So, ayan na nga guys. I'm drying up na. Dapat malinis na tubig ilagay nyo at huwag nyo ibababa para hindi ma-drain lahat ng tubig while using. So, ayan guys. For the last banlaw, dahil naka-fast forward yan, dahil 2 banlaw ang ginawa ko. But I'm just showing you guys, ayan, malinis na yung tubig. So, it means malinis na. So, at isasampay na rin natin yan. O, diba? Napaka-convenient. At isasampay ko na nga yan, guys. Tuyo na yan agad bukas. So, thank you very much, Hodek. Appreciate this.